of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Make some fun. We are Bastos Gang. We are Bastos Gang, and we will make you smile. We are Bastos Gang. We are Bastos Gang. Love, grabe no? Ang laki na ng bayarin natin ngayon dito sa bahay, yung tubig at kuryente. Ito nga pansin ko. Last month, yung tubig, 400. Tapos yung kuryente, 1,000. Tapos ngayon, dumubli na. Ito kasing si Jenny, ang lakas mamalansya. Ang lakas pa sa tubig, aksayado pag naglalaba. Ay, sinabi mo pa. Uy, Jenny! Mag-ambag ka naman! Grabe naman kayo. Ako talaga yung pag-aambagin nyo. Siyempre, lahat na lang ng appliances dito sa bahay, ikaw na gumagamit. Yung washing machine, ref, at saka yung plancha. Malamang gagamitin ko yun. Kasambahay kaya ako dito. Yan na nga ako, naglilinis na. Hi! Dito na si ate! O bunso, may pasalubong ako sa'yo. Wow! Thank you, Buti! Ay, may allowance ka din sa akin, Ray. Ito. Napaka-vibe ko talaga. Buti ka pa, nagbibigay. Ikaw, Tian. Kailan mo kaya ako bibigyan? Dati kasi nagbibigay ka. Siyempre. Anong siyempre? Kasi may trabaho siya? Hindi! Siyempre, magbibigay yan kasi inaas niya yung jowa kong mayaman. Oops. Anak, siya nga pala. Namang problema na kasi kami ng nanay mo sa gastusin dito sa bahay. Oo nga, anak. Masyado nang naglakihan yung mga gastusin dito sa bahay. At nagmamahalan pa yung mga bilihin. Nabibigatan na kami. Talaga po, Nay, Tay. Pasensya na po kayo, ah. Sana naman, anak, matulungan mo kami mabawas-bawasan yung gastusin dito sa bahay. Sure, Nay. Paano po ba yun? Anak, total, palamunin ka naman at patay gutom. Baka naman, pwede kang lumayas. Magandang gabi po, Nay. Nay. Kumain ka na dyan, anak. Sige po. Siya nga pala, anak. Problemado na kami ng tatay mo. Ang dami na kasi natin gastusin dito sa bahay. Oo nga anak, wala na kasi akong trabaho. Saan na tayo kukuha ng panggastos? Naku, Nay, Tay. Huwag na po kayong mag-alala. Wala na po kayong problema dito sa panggastos sa bahay. Talaga, anak? May trabaho ka na? Wala po. Paano? Nabenta ko na yung bahay. Actually, nandito po yung buyer. Pasok po kayo. Magandang gabi po. Mga anak, love, kakain na. Ngik, ba't ganyan lang po yung ulam? Oo nga po. Wala na po ba kayong pera? Pagpasensyahan nyo na mga anak. Nawalan kasi ng trabaho tatay nyo. Kaya kung pwede lang, magbigay naman kayo ng ambag dito sa bahay. Sige love, total may sideline naman ako. Ako na lang yung bahala sa pagkain dito sa bahay. Sige po, Tay. Ako na lang po yung magbabayad sa tubig kasi ako naman yung laging naliligo. Ako naman po ang magbabayad sa bill natin sa kuryente. Total, lagi akong gumagamit ng plancha. Edi, sir, kayo po yung magbabayad sa akin kasi...
ba may trabaho ka na naman? Opo, tay. Bakit po? Kasi baka pwede ka namang magbigay ng panggastos dito sa bahay. Oo nga, anak. Stress na kami ng tatay mo kung paano pagkakasyahin yung budget. Naku, tay, nay. Pagpasensyahan niyo na po ako. Maliit lang po kasi yung sahod ko eh. Ay, ganun ba? Pues wala akong magagawa. Ipapaputol natin yung mga hindi natin ginagamit. Oo nga, nay. Katulad ng landline at wifi. Total, may cellphone na naman tayo, di ba? Meron ba bang ibang ipapaputol, nay? Ay, meron pa. Oh, bakit nakatingin ka dyan? Makuwag naman! Sabi mo. Uy ate, gising ka na pala. May sasabihin sana ako sa'yo. O ano na naman yan? Sila mama kasi namumblema na sa panggastos natin dito sa bahay. Manghihingi sana ako sa'yo kasi nahihiya si mama. Ano ba yan? Ang kulit nyo naman. Ilang beses ko bang sasabihin sa inyo na wag nyo kong hihingan pag bago akong gising? Eh, wala na kasi silang pambili ng pagkain. Teka nga, bakit ba kasi lagi kayong natutulog? Eh ano pa ba? Para di nyo ko mahingan. Nakakasira kayo ng araw. Oh, Han. Nandiyan ka na pala. Kain ka na. Ano pa naman yan? Yan na naman ang ulam? Naku, Han. Pasensya ka na. Wala na kasi tayong pera eh. Bakit ba laging ganyan na lang yung ulam natin, ha? Anak, alam kong may trabaho ka na. Aba, oras naman siguro para magbigay ka ng panggastos dito sa bahay. Masyado ka na yatang pabigat. Ay, tay, napag-usapan din namin ni nanay. Siguro naman oras na din para maghanap ka ng trabaho. Para hindi naman kayo pabigat, no? Anak, nagsahod ka na ba? Hindi pa po, Nay. Bakit po? Kasi anak, nagkukulang na tayo. Ganun po ba, Nay? Pasensya na po kayo ha kung inuna ko yung jowa ko. Anak, di naman sa pag-aano pero sana, gayahin mo naman yung tatay mo. Napaka-supportive sa mga pangangailangan natin kahit pa paano. Ay, oo, Nay. Tingnan mo ngayon sa tatay, napaka-supportive. Kaya dalawang pamilya ang sinusuportahan. Hay nako, Nay. Di ba po napaka-supportive? Ano ba yan, Nay? Ito na naman ang ulam? Uy, anak. Wala kang karapatang magreklamo. Oo nga, ang lakas ng loob mong magreklamo. Wala ka nang naiambag dito sa bahay. Hindi ka ba naiingit sa kapitbahay natin? Simula nung nagkatrabaho yung anak, nagbibigay. Samantalang ikaw, kahit ni pisong tuling, wala kang naiambag dito. Di mo man lang naisip yung mga sakripisyo namin sa'yo noon? Aba, ngayong may trabaho ka na, mag-ambag ka naman! Ano? Magsalita ka! Eh, sino ba bang nagsabi na may trabaho na ako? Ha? Wala pa ba? Opo, tay. Grade 6 pa lang ako.